A'udhubillahi minasyaytanirrajim wa bihinasta'in wa alayhinatawakkal wa salatu wa wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma baad mga magulang at mga kapatid sa panampalataya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngayong araw po ang ating bibigyan ng linaw ay bakit nga ba pinapahintulutan sa relihiyong Islam na mag-asawa ang isang lalaki ng hanggang apat. Ano ba yung mga dahilan at ito ay pinahintulutan sa relihiyong Islam? Ang unang kasagutan natin diyan ay bago po naging propeta si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay meron na pong uh, pag-aasawa na marami. Ngunit ang relihiyong Islam ay binigyan ito ng limitasyon at binigyan ito ng mga kondisyon. Ngunit bago pa naging propeta si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga Romano na sila yung mga uh, tinatawag na malaking bansa sa oras na ng propeta sa Allahu alayikum ayan po ay meron na po sa kanilang uh, tinatawag na nakasanayan na pamumuhay ang pag asawa ng marami. Ganun din ang mga Persiano. Yan ay kasama sa kanilang at uh, tinatawag na traditional na nakasanayan na, ng kanilang pamumuhay ang pag asawa ng marami. Ganun din ang mga Arabo nung uh, hindi pa naging propeta si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Magka, sa Medina ay meron na po nandiyan na po yan sa traditional nila ang pag-asawa ng marami. At kahit titingnan natin sa ibang mga lugar, kahit sa lugar ng halimbawa sa India, yung kanilang mga ninuno kung titingnan natin ang mga uh, history ng kanilang mga ninuno ay kasama yan sa mga tradisyon na nila o nakasanayan nila ng pag asawa ng marami. Ganon din sa bansang China, yung mga nakasulat sa mga tradisyon na nila, mga ninuno nila ay nandyan po yung tinatawag na kasama sa kanilang uh, pamumuhay ay ang pag-asawa ng marami. So hindi po yan ibinago ni Propeta Muhammad SAW. Ito po ay bago pa siya naging propeta, ay nandyan na po yan sa lahat ng halos lahat ng mga uh, mga bansa, lalo na yung mga uh, malalakas na mga bansa, ay meron na po yan, traditional na po yan, nakasanayan na po yan ng mga tao yung pag-asawa na marami. At uh, sa relihiyong Islam ay nilagyan lamang po ito, una-una ng limitasyon at nilagyan po ng mga kondisyon. At kung mababasa natin, kahit sa mga lumang tipan, lumantipan ah, po yan sa Biblia ay mababasa natin na si propeta Abraham a.s. salam ay mayroong tatlong asawa sa Quran ay dalawa ang asawa niya doon ah, si Sarah at saka si Hajar o si Hagar at si propeta Solomon ay nabanggit sa Biblia sa mga hari ah, 11:3 na si Solomon ay mayroong 700 asawa 700 ang kaniyang asawa Napakarami ito. Ito ay mababasa sa lumang tipan, sa mga hari, sa unang mga hari. At ganoon din si Propeta uh, David o si Propeta uh, Propeta Dawud alayhis salam na nabanggit din sa Biblia na siya ay uh, mayroong dalawang asawa. Sa ibang, uh, ibang ano, mga talata ay nabagit na mayroon siyang higit pa sa dalawang asawa. So itong bagay na ito, maging sa Biblia ay mayroon na po ito. Uh, mga mababasa natin uh, na marami pong mga talata na mayroon pong tinatawag na uh, higit pa sa dalawa o tatlo na pag-aasawa. So yan po ay mababasa na ito po ay pinahintulutan ng dakilang tagapaglika sa lahat ng kanyang mga propeta na sila ay mag-asawa ng marami. So hindi po yan may ng isang Muslim maging ang mga kababayan natin na hindi muslim dahil ito po ay mababasa sa mga talata sa Bibliya na ito ay uh, magkaparehas ang tinatawag na uh, profet, uh, magkaparehas dito yung tinatawag na uh, mga ibang mga talata si propeta Abraham ay nabanggit sa Bibliya na tatlo at sa Quran naman ay dalawa ang nabangit na kaniyang asawa so dito po ang ating bibigyan ng linaw ay una-una ay ito po ay bago pa dumating ang ng propeta sa alaihi wasallam bago pa siya naging propeta meron na po nakasanayan po yan sa bawat lugar ang pag-aasawa ng marami so ito po ay nilagyan lamang po ng limitasyon ng relihiyong Islam ito po ay nilagyan ng hanggang apat ang Islam ay nilagyan po ng limitasyon na hanggang apat ang pag-aasawa at nilagyan po ng mga kondisyon at hindi po basta-basta na tayo ay mag-aasawa lamang meron pong mga nilagay ang relihiyong Islam sa mga bagay na ito kapag ikaw ay mag-asawa ng apat. Kasama doon, na nabanggit sa Quran, ay yung tinatawag na sinabi ng Allah, فَنْكِحُوا مَا طَابَ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَا وَثُلَاثَ وَرُبَا فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاهِدًا Kung naisin nyo ay kayo ay mag-asawa ng isa, dalawa, hanggang apat, yan ang nabanggit sa Quran, hanggang apat sa mga kababaihan, Ngunit sinabi na Allah, ito ang pinaka uh, dapat natin bigyan ng pansin, na ito yung mga kasama sa kondisyon ng pag-aasawa sa relihiyong Islam kapag gusto natin mag-asawa o yung lalaki na gusto niya mag-asawa ng higit pa sa isa. Ang sinabi ito, فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا fa wahida At kapag sabi na Allah na ikaw ay natakot, nakita mo sa sarili mo na hindi ka magiging makatarungan sa kanila ay mag-asawa ka ng isa. So dito, Sinabi ng Allah, فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا So, wala kayo makita na ibang relihiyon na sinabi na فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا Kapag naramdaman mo sa sarili mo, nakita mo sa sarili mo na hindi ka magiging makatarungan sa pag asawa mo ng pangalawa dahil una pa lang, nahihirapan ka na. Okay. So, ikaw ay mag-asawa ng pangalawa. Kapag naramdaman mo yung tinatawag na uh, uh yung pagkatakot sa sarili mo yung mga katanungan po, mamaya po siya, labibigyan natin na linaw. At saka pwede po kayo mag-message mamaya. Kung may mga katanungan po kayo, siya labibigyan po natin na linaw. O kaya ay mag-message po ako. O mag-message na lang po kayo para at least mabigyan po natin na linaw. So dito po, uh, ang sinabi sa Quran, فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعَدِلُوا فَوَحِدًا Kapag kayo ay naramdaman niyo sa sarili niyo, nakita niyo sa sarili niyo na hindi kayo magiging makatarungan, ay obligato sa inyo na mag ng isa lamang. Okay? Para maibigay niyo ang karapatan ng inyong asawa. Yan ay isa sa mga kondisyon na dapat malaman ng bawat lalaki na hindi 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 ganun kadali ang pag asawa sa Islam. Nabigay nga ng limitasyon ang Islam ng hanggang apat dahil ang mga nauna, ang mga naunang mga mga tao ay wala silang limitasyon. May may asawa na sampu, may asawa na marami. So ang Islam ay binigyan lamang ng apat. At dapat ay meron din kondisyon at sinabi sa Quran fa in khiftum Allah ta'adilu fa wahida. Kung kayo ay nakita niyo sa sarili niyo na hindi kayo maging makatarungan, kayo ay mag-asawa ng isa lamang. Obligado sayo na mag-asawa ng isa lamang kapag uh, 'yung tinatawag na ikaw ay naramdaman mo, nakita mo sa sarili mo na hindi ka maging makatarungan sa kanila. So dito ano 'yung mga uh, bagay na kailangan dito, kailangan ng isang Muslim una-una 'yung uh, sa tinatawag na gastos, gastusin sa pamilya. Kailangan mabubuhay mo ang isa kung mag-asawa ka, mabuhay mo silang dalawa. Hindi pwede yung tinatawag na dun sa isa pa lang mahirapan ka tapos mag-asawa ka ng pangalawa. Maliban kung yung dalawang asawa mo ay tanggap nila ang pamumuhay mo. Tanggap nila ang buhay na anong meron ka. Walang problema dun. Matiisin sila. Alhamdulillah. Pero kung yung unang asawa pa lang nahirapan tayo, mag-asawa tayo sa pangalawa, mas lalo tayo mahirapan at gusto nila, may bigay mo sa kanila yung karapatan nila. So dito, mahi makikita mo na hindi pwede. Kasi una pa lang, mahirapan ka na. Pangalawa, paano mo bubuhay nito kung una pa lang ay nahirapan ka ng buhayin? So, kailangan nating tingnan yung kondisyon na yung gastusin, yung sa tinatawag na pagkain kasama dyan, yung sa, pa, yung sa bahay, kailangan meron tayong, uh, hindi pwede na uh, dun pa lang sa ano, hindi, mahirapan ka na ng pagrenta ng bahay, ha? mahirapan ka na, paano pa kaya na uh, mag-aasawa ka ng pangalawa. Uh, pangatlo, yung tinatawag na sa pananamit, o kasama yun sa mga tinatawag na mga kondisyon. At pang-apat, kailangan din yung tinatawag na yung araw mo sa kanila. Kailangan ay, uh, kung may asawa ka na dalawa, ay uh, maging makatarungan ka sa kanila. Isang araw dito, isang araw, isang linggo, isang linggo, kailangan maibigay mo sa kanila tulad na ginagawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. So hindi po basta-basta pinapahintulutan sa relihiyong Islam ang pag-asawa dahil ang nabanggit po sa hadith na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, na darating ang tao sa kabilang buhay. Kapag siya ay hindi makatarungan sa kanyang dalawang asawa, may dalawa siyang asawa, ang isa ay hindi siya naging makatarungan. Yung, yung Ibig sabihin, yung lalaki hindi naging makatarungan. Sa isa sa kanyang asawa, ang parusa sa kanya sa kabilang buhay ay darating siya sa kabilang buhay na ang kanyang kabilang katawan ay na-paralyze. Hindi na natin magalaw. Subhanallah. Parusa sa kanya sa kabilang buhay at ipapakita, sa lahat ng mga tao sa kabilang buhay ang kanyang sitwasyon nat malalaman ng mga tao na kaya siya nagkaganyan ay parusa sa kanya at ipapahiya siya doon dahil sa hindi siya naging makatarungan sa isa sa kanyang mga asawa so hindi madali ang pag-asawa ng pangalawa ay binigyan ito ng mga kondisyon ng is ng relihiyong Islam ah, hanggang apat nga pero kailangan yung mga kondisyon malaman natin na maging makatarungan kayo sa inyong Uh, mga asawa. So yung gastusin kailangan ala, kaya natin niyan maliban lamang kung uh, tanggap ng dalawang asawa mo ang pamumuhay mo. Alhamdulillah, wala problema doon. Ganon uh, ganun din yung tinatawag na sa paggasto sa bahay, sa tinatawag na pananamit, sa pagkain at saka sa tinatawag na araw-araw natin panahon natin sa kanila. So ano ba yung tinatawag na mga kabilang sa mga dahilan, ano ba yung mga ibang mga dahilan kung bakit pinahintulutan ng relihiyong Islam ang tinatawag na pag-aasawa ng hanggang apat. Okay, meron po tayong video dati na bago ka mag-asawa ng uh, pangalawa, ay pakinggan mo muna ang video na ito. Meron po tayo sa page natin na ito. At bilang paalala po, hindi po tayo, hindi natin sinasabi na Uh, hindi po ito pinagbabawal. Yan po ay pinahintulutan ng relihiyong Islam. Hindi po tayo pwedeng tumanggi dahil yan po ay utos ng Allah. At yan po ay uh, tinatawag na batas na dapat nating tanggapin dahil ang Allah ay alam niya kung ano ang makakabuti sa atin. So pinahintulutan po ang pag-aasawa ng uh, higit sa isa. Ngunit bago tayo mag-asawa, gusto natin ang tinatawag na sunna ng propeta dahil ito ay pinahintulutan. Pinahintulutan ito ng relihiyong Islam at hindi po obligado. Maaring maging haram pa ito kapag ang tao ay hindi siya naging makatarungan. Maraming nag-asawa na nag-asawa ng isa, yung isang asawa niya hindi na siya gumagastos doon sa kanyang mga anak, sa mga pamilya niya doon. Ito ay napakalaking kasalanan. Mas magandang hindi nag-asawa ang tao kung iniwan niya yung paggastos doon. Kung kaya natin, alhamdulillah, napaka uh, ano to, napaka Ganda na makatulong ka sa mga tao. May dalawa kang asawa, nabubuhay mo sila, nabibigay mo kanilang karapatan. Alhamdulillah, biyaya ito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngunit, kung ang karapatan nila hindi maibigay ng tao, bago pa lang isipin niya ang kanilang sarili, kaya ko ba? Kasi kapag hindi kaya ng isang tao, Subhanallah, napakalaking kasalanan nito kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwag nating isipin yung tinatawag na sunna, tapos iiwan natin yung obligasyon. Yan ay turo ng Islam. Ito ay pinahintulutan, tapos iiwan mo ang wajib. Anong obligado sa'yo? gasusan mo ang pamilya mo. Maging makatarungan ka sa pamilya mo. Hindi ka naging makatarungan. Hindi ka gumagastos. Naiwan mo yung obligado. Kinuha mo lang yung sunna. So, ito ay kasalanan sa Islam. So, kung mag-asawa tayo, ito ay pinahintulutan ng Islam. Pero, isipin natin ang mga obligasyon na ito. Yung kondisyon na ito na ibinigay ng Islam at yung obligasyon ng isang tatay sa kanyang asawa at sa kanyang tinatawag na mga anak. So kabilang din sa mga hikma, bakit pinahintulutan sa relihiyong Islam ang pag-aasawa o pinapahintulutan sa Islam yung uh, pagasawa pag-aasawa ng lalaki ng higit sa isa ay upang mapangalagaan ang karapatan ng mga kababaihan upang sila ay mapangalagaan. Maraming mga kababaihan na makikita natin na nangangailangan sila tulad sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Maraming pinakasalan ng propeta sallallahu alaihi wasallam na bilang pagbibigay sa kanila ng karangalan at pangangalaga sa kanila. So, isa ito sa na makikita natin na hikma kasi makikita natin sa ibang mga pananampala ibang mga pananampalataya halimbawa na pinapahintulutan lamang ay isang asawa. Halimbawa, ay halin tulad natin halimbawa kay uh, Ramon uh, Rebilla, yung tatay niya, uh, tatay ni Bong Rebilla na ano, yung tatay niya. Anong nangyari sa kanya? Napakarami niyang mga anak. Ilan ang tunay niyang asawa, hindi natin alam, yung isa lang ang ano niya, pero so makikita natin kung makikita natin yung anak niya, napakadami. Pati halimbawa si uh, si President uh, ano, dating president na si Erap. So napakarami niyang tinatawag na mga anak sa labas. So sa Islam hindi po uh, pinapahintulutan ang tawagin ng tao na mayroong kabit o kaya anak sa labas. Hindi po 'yan. Sa Islam ay binigyan ng karapatan ng kababaihan, binigyan ng karangalan ng kababaihan, walang kabit, walang anak sa labas. Kapag ka ang tao may kakayahan at kaya niyang ibigay ang karapatan ng bawat pamilya niya, pinapahintulutan ito. Asawa mo ito, asawa mo ito. Anak mo ito, anak mo ito. Alhamdulillah, yan po ay pinahintulutan sa Islam upang mapangalagaan ang tinatawag na karangalan ng mga kababaihan at ganoon din mapangalagaan ang dignidad ng, ng bata, magiging anak. Anak sa labas. Subhanallah. Anak yun ang tao pero magiging anak sa labas. Bakit? Dahil bawal ang mag-asawa ng pangalawa. Ganun din, kabit. So sino bang gusto na maging kabit? La hawla wa la quwata illa billah. Pero ang lalaki, nararamdaman niya, mahal niya ito, mahal niya ito. So pinahintulutan sa Islam. Pamilya. Kagasusan mo, alhamdulillah. Kung kaya mong gasusan, alhamdulillah. Yan ay tinatawag na pinahintulutan sa Islam upang mapangalagaan mo ang karapatan at uh, tinatawag na karapatan ng yung, yung asawa at uh, yung mga anak. So sa Islam po, ay pinangalagaan ang karapatan at karangalan ng kababaihan. Kaya kapag kaya ng isang tao, mag-asawa ng pangalawa, kaya niyang gasusan, maging makatarungan siya sa kanila, Alhamdulillah. Ito ay asawa, ito ay asawa. Ito ay anak, ito ay anak. Alhamdulillah, isa po yan sa makikita natin na makakatulong sa dami ng mga kababaihan na tinatawag na walang asawa. Na Uh, sila ay nangangailangan ng mga ngalaga sa kanila, nangangailangan ng uh, uh, mag, na mayroong uh, makakasama sa buhay. So ito po ang solusyon ng relihiyong Islam na magkaroon pinahintulutan ang pag-aasawa ng hanggang apat kung kaya, kung magiging makatarungan ang tao, ang lalaki, sa kanyang magiging pangalawa o pangatlong asawa. So ito po ang ang kagandahan ng relihiyong Islam na pinangalagaan po ang karapatan ng mga kababaihan. Makikita natin wallahi ladim, Marami po mga politician at hindi politician, yung mga mga businessman at saka hindi pa yung mga ano, mga naglalakbay sa iba't ibang mga lugar. Napakaraming mga kabit na subhanallah, nasaan ang karapatan ng babae na yun? Kabit lang. Hindi pwedeng ipakita sa mga tao. Kabit lang kasi eh. Pangalawa, sa gobyerno, bawal. Doon sa papel, bawal din yung mga anak, sinong gagastos sa kanila? Dahil bawal anak sa labas. So, ano mangyayari sa kanila? Subhanallah. Kaya maraming nangyayari na tinatawag na yung kanilang mga anak, pag nabuntis yung babae dahil anak nga sa labas, dahil nga sa tinatawag na asawa sa labas, kabit, ay ipapa-abortion, ipapalaglag yung yung tinatawag na uh, anak nila na pinagbubutis ng babae dahil hindi pwede na magkaroon sila ng anak dahil hindi sila kasal. So yan ang karabihan na nangyayari. So ilang buhay ang namatay dahil dito sa pag abosyon o pagpapalaglag dahil sa hindi pinapahintulutan yung pag-aasawa ng dalawa na kaya naman halimbawa ng lalaki na isa buhay niya na maging makatarungan siya sa tinatawag na kanyang mga pamilya. So ito po, isa po ito sa mga solusyon ng relihiyon islam. So ito po ay hindi binago ng islam, ito po ay uh, pinahintulutan ng islam pero nilagyan ng limitasyon at nilagyan ng tinatawag na mga kondisyon ng relihiyon islam. Kaya po ang relihiyon islam ay naging makatarungan po sa kalakihan man o sa mga uh, kababaihan. Uh, okay? Okay, so dito po, uh, sa mga may mga katanungan po about sa pag-asawa, no? uh, pwede po kayong magtanong sa message, sa comment, siya bibigyan po natin ng linaw. Pero uh, ang mahalaga po, malinaw po sa inyo. Bilang isang mananampalataya, kung tayo po ay isang Muslim, isang babaeng Muslim, ito po ay tanggapin natin. Pero kapag mag-asawa po sila laki, dapat pala paalalahanan na natin yung obligasyon niya. Sa bawat lalaki naman na gusto mag-asawa, bago nyo gawin ang sunna na ito. Kung sinasabi natin na sunna, isipin nyo muna ang obligasyon. Hindi po mainam na tayo ay magsala ng sunna ng fajr at iwan natin ang salatul fajr. Hindi po mainam na tayo ay magsunna tapos iwan natin ang obligasyon natin. Yung paggastos sa pamilya, obligasyon po yan ng isang lalaki. Kapag hindi siya naging makatarungan, hindi siya nagumasos sa kanyang pamilya, sa kanyang asawa, sa kanyang mga anak, yan po ay malaking kasalanan sa relihiyong Islam. Kaya nga po, yung tinatawag na sinasabi natin na may dalawang asawa sinabi sa hadith ng propeta sallallahu sallam hindi siya naging makatarungan sa isa sa kanila Allahu Akbar la ilaha illallah gusto ba natin na dumating sa kabilang buhay na mapahiya tayo doon dahil ang kalahating katawan natin ay hindi natin magalaw at alam na mga tao anong parusa na yon Dahil hindi tayo naging makatarungan sa isa sa ating mga asawa kaya bawat bawat muslim na lalaki bago siya gumawa ng tinatawag na uh, ng bagay na na tulad nitong pag-aasawa ay pag-isipan niya mabuti kung kaya niya. Dahil sinabi ng Allah, fa in khiftum alla ta'dilu ta fa wahida. Kung gusto niyo mag-asawa, ha, ah, nang ano, nang hanggang apat, kasi ah, karamihan naman dalawa ay tinatawag na ah, pinapahintulutan. Pero wa in kapag nalaman mo, nararamdaman mo sa sarili mo na hindi ka maging makatarungan, obligado sa iyo ngayon na fa in fa wahida. Obligado sa iyo na mag-asawa ng isa. Kaya po, na rapat sa bawat muslim. Hindi po ako nag-discourage sa mga tao na ano pero mas mainam po na sigurado ang tao sa kanyang sarili kasi ito po ay pinag-usapan natin dito yung tao na uh, yung marami pong nag-asawa na ganito po nangyari. Nag-asawa siya sa isang lugar at iniwan niya yung unang asawa niya na hindi niya ginagastusan, na hindi niya man yan. Anong anong gusto ng tao na ganito subhanallah. So ito ay tinatawag na uh, dapat natin bigyan ng nang pansin dahil ang silang po ay napakagandang relihiyon na binigyan po ng karangalan, binigyan ng tinatawag na pangangalaga ang mga kababaihan. Kaya po uh, sinabi sa relihiyong Islam na uh, khairukum khairukum li ahli, ang pinakamainam sa inyo ay ang silang pinakamainam sa kanyang pamilya. At makikita natin na dito sa hadith, na hindi ka magiging mabuting tao kahit na ikaw ay tinatawag na sinasabi mo na Nag, nagsasala, nagsasanda ka, nagaano. Pero sinabi dito, hindi ka magiging mabuting tao, maliban lamang sa hindi ka mabuti sa iyong pamilya. Kaya ang tunay na maghahatol sa iyo sa iyong kabutihan, maliban kay Allah, ay ang inyong pamilya. Ang ating pamilya, ang ating asawa. Kaya kung hindi tayo mabuti sa kanila, huwag nating ipagmayabang sa mga tao na tayo ay mabuting tao. Sila ang tunay na nakakaalam dahil kasama natin sila. Kung mabuti tayo sa kanila, sinabi ng propeta na yan ang mga tao na ito, sila yung mga mabubuting tao. Sila 'yung mabuti sa kanilang pamilya. Kaya malinaw po ito na ang relihiyong Islam ay binigyang karangalan ang mga kababaihan at ganoon din na binigyang solusyon ang mga bagay na tinatawag na upang hindi maapi ang karapatan ng kababaihan. Kaya po pinahintulutan sa relihiyong Islam ang pag-asawa ng higit sa dalawa na pong mga kondisyon na dapat malaman ng isang tao na gustong mag-asawa. So, alhamdulillah, makatarungan po ang relihiyong Islam kaya wala po tayong masasabi. Ako po, uh, sa mga na nagtatanong sa akin, yan po ang kasagutan natin patungkol sa pag-aasawa po kasi meron po tayong tanong na bakit pinapahintulutan sa Islam. So yan po ang uh, kasagutan natin at ganun din na sa lahat po muli ng mga bumati sa inyo ng assalamualaikum wa alaikumussalam wa rahmatullahi na wa barakatuh palang kayo ng Allah subhanahu wa taala at uh, nawa ay dagdagan pa ng Allah subhanahu wa taala ang ating kaalaman at pag-unawa at ganun din na ito ay buhay natin at maibahagi natin. Sa lahat po muli na may mga katanungan Pwede po kayo mag-message at pwede po kayo mag-comment. Insya Allah, sikapin po natin na ito ay mabigyan natin ng linaw. At kung hindi naman natin alam yung kasagutan, dahil tayo po ay uh, isang uh, nagsasaliksik lamang din ng kaalaman, ay ito ay uh, tinatawag na itatanong natin sa ating mga ulama. Nawa, ay ganti pa lang tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.